Hello sa inyo dyan, mga ka-TikNik! Alam ko na nagwa-wonder kayo anong lulutuin ko today. Well, naboboard ka na ba sa ordinary rice na kinakain mo 3 times a day? Or kaya naman marami kang leftover rice na wala namang pumapansin? Well, tumutok na kayo sa channel na ito dahil ituturo ko lang naman sa inyo ngayon paano gawin na rice pa lang, ulam na! Simulan na natin ang pagluluto. Narito ang mga ingredients na ating kailangan. Cooking oil, chopped onion, garlic, tausi or salted black beans, chicken broth, green bell pepper, paminta, day-old rice or bahaw, asin, and chopped parsley. First natin gagawin is maglagay tayo ng cooking oil sa mainit na kawali at mag-gisa tayo ng sibuyas at bawang. Gisahin lang natin ating sibuyas at bawang at isunod na natin ilagay ang ating tausi or salted black beans. Then isunod natin ilagay ang ating chicken broth. Haluin lang natin, then next natin ilagay ang green bell pepper. Then, timplahan natin ng konting paminta. Haluin lang natin mabuti ang ating mga nilagay na ingredients. Then, isunod na natin ilagay ang day-old rice or ang ating bahaw. In making fried rice, I always use day-old rice or bahaw. Hindi lang para hindi masayang ating kanin, but at less sticky, madaling lutuin. Haluin natin mabuti ang ating fried rice para ma-mix ang lahat ng ingredients na ating nilagay. Pag nakita natin na medyo tuyo na ang ating kanin, lagyan natin ng asin at parsley. Hindi ito optional ha, pero magpiprito lang ako ng itlog. Kayo nang bahala kung maglalagay kayo o hindi. Sabi ko nga, rice pa lang, ulam na ang recipe na ito. Pero sino ba naman ang ayaw ng piniritong itlog sa fried rice, di ba? So paano mga ka-TikNik? Kain muna ako, nakakagutom ang amoy nito, napakabango. Try nyo na ang dish na to. Sigurado ako na kahit mga junakis nyo na ang hirap pakainin, mapaparami ang kain sa recipe na to. Until next time, abangan nyo ang aming mga susunod pa na katakam-takam na mga foods na ipapakita namin sa inyo. Alam nyo naman, in this channel, TikNik TV, don't forget that. So don't forget to like, share our videos, comment below, and share your story. Mag-subscribe at i-on ang notification bell para kayo'y ma-update sa aming mga next mouth-watering recipe. Bye for now! See you soon!